Hello everyone. Welcome to Vitten Beach Resort, a tropical gem in Donsal, Sorsogon. In this video, we take you on a relaxing beachfront tour of this charming resort, located right next to the Whale Shark Interaction Center. Whether you're planning a peaceful staycation, a romantic escape, or a family beach holiday, this place has it all. Beach access, poolside chill, cozy rooms, and mouth-watering local dishes. Have you been to Vitten Beach Resort or swam with whale sharks in Donsal? Share your experience in the comments. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell for more beach tours and Philippine getaways.
Maliit lang. 5, 6, 7. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, Kali ako. Ulit! Wala, di ka naman ako marunong talaga lumangoy. Seryoso na. Hindi ka marunong! Ang dali-dali mo ng ulo mo! CM, tingin ka doon. CM! Nasa game! Ayun sa likod ko. Sabay kami na ibibinaw. At CM! Una mo ang ulo mo. Tsaka tuwad ka. Hindi, nauna niya. Ganito? Hindi. Nakalive ko. Pinatuwad ka. Napaka-sexy. Ganun ka maglangan mo. Kaya, baka na kaya. Ay, dyan. Ha? Muli ako sa balay. Kung ko lang ako. Formal ako. Abay si Ana. Abay si Ana. Okay, hindi ko. Maraot na nga to. Kaso may trabaho. Kasi daw nagamit sa to. News ko sa rin. Ano si Mike? Lord. Ano si Mike?
gawin ganyan. Para lalayan. Mayag lang.